Malalaking oportunidad at mga proyekto ang pinagpaplanuhan ngayon sa gitna ng mga bansang Canada at Pilipinas sa Camarines Sur. Sa pagbisita ni Canadian Ambassador to the Philippines David Bruce Hartman noong Martes, mainit siyang sinalubong ng mga opisyal ng probinsya sa pangunguna ni Governor Luigi Villapuerte. All I can say is wow, wow, wow. I was certainly not expecting such a marvelous, unbelievably hospitable, kind, and generous welcome here. So I really am very grateful. I'm very privileged to be here and honored to represent Canada today to talk about the breadth and scope of opportunity that exists between ourselves. There is lots to discuss, lots of opportunity on business, on people, and just connecting the two great countries of the Philippines and Canada together. We have a lot to share. We have a lot in common, and I think we have a very prosperous future together. So this is my first, and it will certainly not be my last visit here. With hospitality like this, it compels one to return as quickly as one can. So really, with the greatest degree of sincerity, maraming salamat po. Thank you so much on behalf of my colleagues and I. Thank you, sir. Ibinahagi ng gobernador, suportado ng embahador ang planong pagputihin pa sa mas malalayong bayan sa Camarines Sur ang mga programa ng pag-unlad, partikular sa kalusugan at edukasyon. Very supportive ang Canadian Embassy na gumawa po. Siya mismo nagsabi gusto niya po gumawa ng legacy projects all across the province and all across the country. Ang isa ko pong pinakita kay Ambassador Hartman ay yung plano po natin para sa Camsur Uptown development, ito pong bagong township dito sa Kapitolyo. Very interested po siya mag-invest sa hospital at yung mga universities and other developments doon sa ating Camsur Uptown. Ayon pa kay Villapuerte, bukod sa usapang turismo, potensyal din ang mga agrikultural na produkto ng Camarines Sur, gaya ng mangga at niyog na maiangkat sa Canada. Sabi po niya na ang mga Canadian talagang gusto makatikim ng mga fresh mango, mga ibang produce, mga coconuts. Paano natin mapapagawa yon para yung mga produce natin dito sa Camsur madala doon sa Canada? And also, ang pinag-usapan po namin, syempre, tourism. Nakatakdang bumalik si Hartman sa Camarines Sur para sa formal na pagpaplano ng mga proyekto at programang pagtutulungan ng dalawang bansa. Soon, babalik po siya dito kasama yung economic development team niya, other members of the Canadian Embassy, na papag-usapan talaga ulit ang pinag-usapan ngayon na para ma-formalize po natin yung mga proposal. Pero very sincere po si David Hartman, very welcoming po siya. And syempre, mahal na mahal niya po ang mga taga-Camsur. Marge Sarico, CSN.